Nasa 51 unit na mga bagong patrol vehicle ang ipinamahagi ng pamahalaang panlalawigan sa 4 na bayan sa Pampanga. Sa panibagong batch ng distribution, nakatanggap ng 11 unit ang Minalin, 12 unit sa Apalit, 7 sa Santo Tomas at 21 naman sa Bacolor. Tinatayang nagkakahalaga ng 29.6 million pesos ang kabuang halaga ng mga ipinamahaging unit. Sa kasalukuyan, nasa 247 na ang kabuang bilang ng mga ipinamahaging patrol units sa buong lalawigan. Target ng programa na mabigyan ang lahat ng 505 barangay sa Pampanga para sa mas mabilis na emergency response at pagpapanatili ng peace and order. Ito na ang ikatlong batch ng pamamahagi ng mga unit na isinagawa katuwang ng Department of Social Welfare and Development o DSWD Region 3 bilang bahagi ng pagpapalakas ng seguridad at serbisyong pangkomunidad sa probinsya. Raymond Tasoy, CLTV 36 News.